Laro tayo! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to... Ayan guys, so nandito na tayo sa bahay nila Boss George. So andun nata sila sa likod eh. So ito yung gagamitin niya ngayon, Harley Davidson Fat Bob 114. Kasama natin ang mga Sultan. Ito yung bike nila, ADV 750 na Yamaha at NMAX. Ayan si Boss George. Kakakagatin niya ako. Doon lang. Mang kagat mo ah. Harley. So pupuntahan natin sila guys. Ayan, nagka-coffee yung mga kasamahan natin. Si Ma'am Gini, sila Marico. So ayan, gear up na kami. Bali na pag-usapan, supposed to be sa Piat kami pupunta, kaso ang sabi nila hindi daw kami papapasukin doon. So change route kami. Bali ang pupuntahan namin ngayon is sa Tuao, ikot ng Tuao East. So ang pupuntahan namin ngayon is Tuao East, ikot sa Tuao West. Tapos labas sa Warat, ikot sa Amulong West. Tapos yun na, pupunta kami sa bahay nila Boss Ruel para sa early lunch. Samahan nyo na lang kami sa ride. Golden Bridge na. Gusto ko mag-thank you kay Boss Ruel Fabroa kasi siya ngayon ang magpapa early lunch sa bahay nila, sa rest house nila taga Sulana. Si Boss Ruel ay partner ko sa construction. Yung rest house na pupuntahan namin ngayon, pinadesign niya sa akin, tapos siya ang gumawa. Walang iyak. Kung ano yung nasa drawing, ganun na ganun yung ginawa nila. So, best talaga. Ay, kasama ko ngayon ang Tigers, ang Sultan. So, itong vlog na to is Ronin versus Sultan versus Tigers. Grabe, ang lakas talaga. Ang ganda talaga ng tunog ng Harley. Alam mo yung parang jeep. Tapos ang angas, kahit na classic, very classic yung looks, hindi naluluma. Ay,
Ay, sana all, may Harley. Sana all. Diba, sana all, diba, sana all, diba? Hopefully, makasunod si Doc Makoy sa lunch. May Zoom meeting daw kasi siya. So medyo kanina short ride lang. Since hindi kami pinayagan or hindi kami papapasukin sa Piat, pupunta kami ngayon sa iikot na lang kami ng Tuaw East, labas ng Tuaw West, iikot sa Amulong West, tapos lunch na sa kanila. So naghihintay na sa atin yung dalawang kasamahan natin dun sa Junction Solana, kasi taga Solana sila. Hassle pa man din pagka pupunta pa sila ng Tuguegarao tapos babalik din ng Solana. Shoutout nga pala guys sa super supportive na mga tropa natin dyan, mga kamoto natin. Hindi ko maalala yung iba kasi medyo marami. Medyo wow, sana all. Ayan, ililista ko na lang dito sa baba kung ano mga name show bro. Shout out! Angas talaga ng riding position pag hardy, no? Talagang chill ride lang, parang chillax lang. Winter, spring, summer, or fall. Ang iya, kaya na pa ako ng LSS dun ah. Pakbet, floating! Tapos guys, itry nyo pumunta sa It's Hub. Grabe, naglalaway na naman ako. Naalala ko lang kasi yung It's Hub, kasi nakakita na naman ako na parang empanada doon kanina. So mamaya papadeliver tayo kay Boss Cholo Hernandez ng It's Hub. Ayan, nandito na tayo sa junction. Feeling ko nandyan naman na yung kasama natin. Ayan na, spotted Boss Ruel Pabroa. Ayan, naka Vulcan S650. Amin? Eh, pakwatayin to dyan na. Pakwatayin dyan ako.
lupit talaga ng Harley. Yan, Harley. Magagamit natin tong gulong. Alam mo, nung nagpalit ako ng gulong, nag-upgrade kasi ako eh. Ang tire size ng Z1000 sa likod ay 190, 50, 17. Pero nung pinalitan ko siya, nag-upgrade ako ng 190, 55, 17. So ang tendency ng gulong ko, pabilog. Napapansin ko, ang sarap niya sa kwant, ang sarap niya sa twisties, ang sarap niya sa corner. Yung dating higa ko dun sa stock ko, parang sasabihin ng bike mo, sige pa, meron pa. Pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, tumagilid, tumihaya. Ihiga mo pa. Ayun lang, share ko lang. Wala na makaka-big bike yan na ang tire size is 50, gawin yung 55 para siyang bulky. Kaya next, pagka magpapalit ako ng gulong, itatry ko yung 200 255, 17 para mas malapad. Yun nga lang, tendency nun, may bigat siya. Eh okay lang, mabigat naman na ako eh. Para same lang. Na-miss ko bigla yung mga kagrupo sa Ronin ah. Shout out Ronin Riders, Tuguegarao. Yan. Boss Gerald, Boss Resty. Ay nako, nakakamiss. Long ride naman na please. Long ride na chill ride. It's cruiser time! Puro cruiser ang nasa harap ko ngayon. Sana all. Yung naglilid sa amin is Vulcan S650. Tapos yung next kay Boss George, Fat Bob RD Davidson Fat Bob 114. Tapos si Sportster ni Attorney Kevin. Ayan. Walang kaya yung pipe niyan, 55,000. Ha? 65,000. Oh, sana all! Inaantok ako ah. Oh no! It's time! Kaya laro tayo guys. Laro tayo, hanap tempo. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like Parang like the old times. Nakakamiss ng grupong to, promise. Shoutout kila Ate Patsy, Boss Don, Boss Oliver, Sir Willie, Boss Fred. Ayan yung mga ka-close ko sa Tigers. Nakakamiss lang din. Ganda ng tunog! Sana all! Ay, naka, sana all! Ayun nga pala, Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers sa buong mundo. Yan. Happy Mother's Day sa mama ko, Mama Presi, Mama Dal. Ayan, kila Sheila, sa mga kapatid ko, Scarlett, Zayla,
Happy Mother's Day sa inyo guys. So dapat nga pala itong ride na to is a Mother's Day ride. Pero wala naman sila. Wala naman tayong kasamang mother. Ayun pala, Happy Mother's Day Ma'am Jeannie. Ayan, nasa likod siya ni backride siya ni Boss George ngayon. Di ba yung tulay neta? Tapos ang pagkakita. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am done. Sige, laro tayo! This is a totally right. This is a totally right. Yeah. Right of the day, streaming. Hashtag kinilalog mo. Holding out for dear life, without the pain and all the strife. I know that you can make me sane. Stop.
Ayan, grabe, ang daming food. Thank you sa family ni Boss Roel Fabroa. Grabe yung warm welcome nila sa amin. OA naman sa dami ng pagkain. Ilan lang naman kami. So, yun lang guys. Siguro tatapusin ko na yung vlog na to. Dito. Ayun lang, quick ride lang siya. Buti nagkita-kita kami kagabi. At natuloy din tong ride na to. Sa lahat pala na hindi pa nag-subscribe, sa hindi pa nakakilala sa amin, ako pala si Ronnie ng 3F Moto Vlog. Please do like, share, subscribe my channel. I-click nyo na rin yung notification bell para ma-inform kayo dun sa mga bagong videos natin. Shout out sa family ni si Sir Roel Fabroa. Thank you talaga. So yun lang guys. Safe, ride safe. Ride at your own pace. Yun lang. Peace! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to